i-chismis mo. Trending ngayon! History bukas! Aking mga kababayan, aking mga katoto, nagimbal tayo sa balitang kung saan isang matanda ang pinatay na naman sa edad na 52 anyos. Ito ay napalathala sa social media. Naging trending ito, kaya sinisigurado ko sa inyo, hindi lang ang bansang Pilipinas ang nakakaalam ng balita, kundi ang buong mundo. Tatandaan natin, policeman, general solution ba o general problem? Naalala ko nung bata pa ako, meron akong awiting laging naririnig. Pulis, pulis, mong matulis. Bumbay, bumbay, matibay. Sa aking kamalayan, sa edad ko ngayon, ang pulis talaga ay dapat maging matulis. Hindi man siya bumbay, pero kailangan niyang maging matibay. Dahil maraming nega vibes o tinatawag na tulisan silang nakakalaban. Tatandaan ho natin, minsan, ang nakakalungkot, ang hukbo ng kupulisan o ang kanilang hanay ay nalusutan ng mga pulis na tulisan. Tunay nga, ang sakit ng kalingkingan ay sakit ng buong katawan. Minsan, hindi ang mga daliri ang masakit. Ang kadalasan, ang ulo ang nagpapasakit sa hanay ng mga kapulisan. Imbis na sila ang mamuno ng tama, sila pa ang promotor kung papaano sila maging tulisan. Lubhang napakainit ng pag-uusapan natin yun dahil noong taong December 20, 2020, nangyari ang isang kagimba-gimbal na balita kung saan 27 anyos na si Frank at walang iba kung hindi si Sonia Gregorio ang pinutukan ng isang pulis na nagngangalang Junel para itong mga manok na pinaputukan sa ulo. Wala pang 5 buwan, eto na naman, ang pulis na naman ang tinatawag nating sangkot sa patayan dahil katulad noon, 50 anyos na babae ang pinatay. Ngayon din, ang pinatay ay 50 anyos dos, walang iba kundi si Lilibet Valdez, kung saan pinatuputukan sa leeg ng walang kalaban-laban. At ang nakakalungkot nun, sinabunutan muna ng lasing na pulis ang babaeng ito. Ang pangalan ng lasing na pulis, lango sa galit, walang iba kung hindi si Hensi Master Sergeant. Abay mga katoto, ang tindi dito sa Master Sergeant na ito, pagkaputok ng baril, naglakad pa more. Ibig sabihin, walang kagatil-gatil, walang bahid ng takot para sa kanya na kumitil ng buhay ng isang babaeng matanda na walang kalaban-laban. Pero bago natin ipagpatuloy ang init ng ating usapan, nais muna nating silipin ano nga ba ang misyon ng pulis. Kasi ang nakakalungkot, ang mga tulisang pulis ating sinisweldohan, binibigyan ng trabaho, hindi para tayo ay kitilin, kundi para tayo ay protektahan. Ulitin ko, sinisweldohan na natin sila, binigyan pa natin sila ng armas, pero ano nga ba ang misyon o motto ng mga pulis na dapat nilang gawin? The PNP shall enforce the law, prevent and control crimes, maintain peace and order, and ensure public safety and internal security with the active support of the community. Kaya nga ang motto nila ay to protect and to serve. Nais ko munang magbigay ng babala o warning o tinatawag nating disclaimer.
lahat ng aking sasabihin ngayon na hindi patungkol lamang sa aking isip o isa lamang imbento, kundi ayon ito sa aking mga nabasa sa website at mga narinig na balita. Akin lamang silang babalikan at sisilipin ng mga bagay na ito dahil nalulungkot ako. Tatandaan natin, ang kanilang sinumpaan ay ano? To protect, not to kill, and to serve, not to be a master. Oy, silipin ninyo ang lihim ng aking layunin. Ayon sa nakalap kong impormasyon, sa ngayon, ang bilang ng kapulisan sa Pilipinas ay may 220,000 personnel. Annual budget, 187.33 billion pesos 2020 o nagkakahalagang 3.62 billion in US dollars. Ang pinakamababang ranggo ay sumasahod ngayon ng halagang police officer 29,665. Pero kung police sergeant katulad ni Master Sergeant Simpanan, siya ay sumesweldo more or less ng 32,756 pesos. Wow! Laki ng sahod ni Master Sergeant. Sabi tuloy ng mga netizen, sarap daw sampalin ng mag-asawang sampal para sa kapanganan ni Lola Lilibet na nawalan ng buhay. Gaya ng tanong ko, ang mga general ba, general solution o general problem? Pero ang alam ko, dito sa Oy, Ichismis Mo, trending ngayon, history bukas, ito ay isang general patronage only. Maraming salamat po sa aking mga giliw na nakikinig at nanonood ng sering ito. Dahil ito ang unang-unang seri na aming ginawa dito para sa Oy, Ichismis Mo. Trending ngayon, history bukas, dahil kami ay maglilingkod para sa kapwa kong Pilipino.